Dito kami mag-stay for the past 2 days. 2 days. Kumusta biyahe siyan? Sobrang tagal. Nasaan na ba tayo siyan? Ang papuntang mula San Pedro hanggang Baler, 8 hours? Yep. 8 hours. Mula Baler hanggang dito. Almost 6 hours? Almost 6 hours? 6 hours. Mga ganun. So, kumusta na ang lagay mo ngayon? Ito, jet lagged. Tagal kasi nung flight namin eh. Kaya ganun. Kwento ko. Tungkol sa bago kong haircut. Wait. Wait. Sa focus mo yun. Ano naman? Ba't hindi? Listening to my old songs back when I would talk about things that hadn't happened yet, but now I get to talk about. Just got back from South Beach, Collins Ave Shore Club. Always celebrating what I wanna see more of. Took my mom with me, let her soak up all the sunshine. Let her watch her rain stop, all because of sunshine. That's what I call foresight. That's what I call manifesting. Bukas sama ko pala ng suha. Iwan po dito ng ganito. Mamamatan ito. Puta ang pagbalat na. Kaya may mata mo, maganda. Ano ito naman Ang palinaw. yan. Ba't iba yung tsura ng buko? Buko. Buko. Suha, yan buko. Mukhang ulan na naman. Doon maaraw. Dito madilim. Sana huwag umulan. Walk tripping. Palayan. Hindi mo ano ka na. Out of nowhere. Totoo lang, naligaw na kami. Nasiraan kami. Hindi namin alam saan kami pupunta. It's between man and wild. Today, we're trying to survive in a jungle in Aurora. Alam mo yun? Mag-vape muna. Astig may mga vape lounge din. May mga vape shops. Ayun oh. Oh, shit. Point of view. Sarap yung dilaw? Yung dilaw. Hindi ka mo hindi. Mati pag-initan ko ko. Hindi lang. As usual. Tangsin mo ta. Inom pa rin. Medyo nakarinig natin sila naman. Okay. Kusog mo lang nga rin ko. Closing na. Kung anong nagawit ka tayo. Kahit binidyo pa. Talaga naman. Lobat naman kasi itong ilaw natin, oh. Pangalawa na itong buhay na ito. Nako, delikado. Isang ganun ko lang, buntik may walay. Isang ganun, no, kala ko makapal pa. Muntik nang may wala yung ulaw. May na kasi ang tanda. Oh. Hindi, lagay mo lang ito doon kung sakaling gusto nila. Di ko nila. Kung ayaw nila, di. May balayibo naman yata yan. Hindi. Mamaya. Yung bawal. Hintayin mo si papa mo. Hindi naman namin kukunin. Sabi namin bawal manira. Iinuman sila doon. Sigurado. Okay na kami. Hi guys. Sobrang dilim dito guys. Pero pauwi na kami. And Sobrang dilim dahil bukid.
Ayun to, may mga uy. Buti hindi na siya natatawa. Lasing na si Sean. Kahit isang ko pa ng MP, tol. Lasing na si Sean. Hindi ako lasing, antok lang ako. Sobrang dilim ako. Okay yun. Pero yun. Pauwi na kami. Lamig. Thank you so much for watching. Sabihin ka ba ba? Wala na. Bye. Thank you so much for watching. Cheers. Next vlog. Bye. Ay, putik! Ang cute! Ang cute! Ang cute! Ang cute naman yan! Ulol, kakamo! Ulol!